Yes, I'm live. I'm alive. Maraming salamat. May pabengi po, kapampangan ko pag maragul ko. Okay po ba yung sounds ko? Okay po ba? Halay po ata yung akong sounds. Wala po yata akong sound. Sound check. 1, 2, 1, 2. Sound check. 1, 2. 1, 2, 1, 2. Yan. Nadinig ko na ang aking boses. Unang taong tumamsak kay Kulit Channel. Magandang gabi, sista. Linday Reed, Tamsak Dan host. Namiss kita ng sobra. Namiss ko rin kayo. Rapi Tulis. Peace tayo men. Misteryoso 27. Ok na host. Maraming salamat. I am Ses, Tamsak host. Maraming salamat I am Ses sa pagpunta sa aking LS. Maraming salamat sa iyo. At sa 7 taong nandito ngayon na nakasilip, nakasulyap sa gabing ito. Maraming salamat. I am Ses. Maraming salamat sa iyo. Umpisa natin ang gabi ng isang masayang pakikipagkwentuhan. I am Ses. Pwede ko ba bang tanungin, taga saan po kayo? Saang lugar po kayo ngayon? I am Ses. Ako po'y nasa Macau. Same time po ng Pinas. Pwede po bang malaman kung nasan po kayo? Ayun po, may pumasok ulit, Taga Lopez. Si Taga Lopez is from UAE, Sadiq. Maraming salamat. At syempre, ang aking anak, Angelo Roque, ang aking bunsong anak, na gustong sundan ang yapak ng kanyang daddy sa mundo ng YT. Maraming salamat sa inyo. Fire na, fire na. Through the fire. Kay Kulit Channel, wow naman. Yes, nagpagawa ko ng salamin kaya medyo natagalan ako nag-LS. Malabo na talaga mata ko. Ayan. Maraming salamat. Meron akong 7 patamsak dyan at sa mga 7 milyong taong nandito ngayon. Kanina ay 8. May nag-CR siguro. Namiss ko kayo. Namiss nyo ba ako? Baka naman. Raise the roof. Misteryoso 27, loves ko. Maraming salamat. Painitin na ang gabi. Umpisa na ang kantahan. Ang pamagat po ng aking LS ngayon ay Galante Sings a cappella. Pag sinabi kong a cappella, a cappella po. Kumusta po? Kumusta? Po, nagbabalik ako after a week. Tama po ba? A week? Yes. A week akong nawala. Kailangan buhayin muli ang dugong natutulog at medyo naninibago ang inyong lingkod. Angelo Roque, kumusta na? Jocelyn dito, good evening host. At sa lahat ng nandito, kay Kulit Channel, ano balita host? Sa radyong sira o sa tibing walang tunog? Mabuti naman, all is well. Lagi kong sinasabi all is well. Siyempre lahat tayo may pinagdadaanan pero sa tulong naman ng Diyos okay naman tayo. Kumpleto pa rin ang aking pangangatawan, malakas pa rin, malusog. At gayon din kayo, yun ang dalangin ko. Maraming salamat at siyempre, pantay pa rin ang ating paa nakatungtong sa lupa, sa mundong ibabaw. Maraming salamat sa inyo. Kay Kulit Channel, ano balita host? Jocelyn Tito, kay Kulit, ba't yan ang gamit mo? Na-upload na bang yung kanina pang umaga, I think yun, di ba? Siguro okay naman na. Kung hindi, medyo palitan mo na yan. Alam ko't marami kang alagad dyan. Para naman safe. Taga Lopez, kumusta? Kumusta ang lahat? Bago ang lahat, ako lang ang luma. Maraming salamat sa inyo. Alam ko't meron kayong ginagawa sa gabing ito, pero salamat at nakadalo kayo sa aking
panibagong LS. Kay kulit, hashtag 12 channel. Ha ha ha, nakaloka ka tapos kulang pala mag-LS. Muset, ulyanin na talaga. Excited lang. Ayun, Taga Lopez, medyo busy na bro. Yes, oo, napapansin ko nga, medyo busy na ang isa't isa. Okay lang, BG, gawin mo kung yung background habang ikaw may ginagawa dyan. So, ayun. Ayun na. Kumusta na ba? Kumusta na ba ang lahat? Kanina andyan si Ayam says, sumilip lang siguro or naka-BG. Kaya mamaya pagkatapos ng LS ko sisilipin ko ang yung tahanan. Makapagbigay pa sa salamat sa iyong pagsilip. Siyempre, ang aking anak na taga-subaybay ko na napakatinding sumuporta. Ronald Alampi, hello. Pwedeng magpahula host? Yes. Huhulaan ko. Kahit hindi mo pa sinasabi yung ipapahula mo, alam ko na. It's a boy. It's a boy. Maraming salamat, Idol Ronald Allenby, ang Jackie Chan. Ako nagbansag ng Jackie Chan ng Taiwan. Ayan. Just in host. Yes. Just in. So, larga na. Meron akong gustong kantahin eh. Sana'y mapasayo ko kayo muli. Maraming salamat. Maraming salamat, Jocelyn dito. Siyempre, isuot natin ang mahiwagang soundproof para naman hindi tayo makopyright. Sa mga nakakaalam, pwede nyo akong sundan. Sa mga ipinanganak ng millennial, malamang hindi nila alam tong kantang to. Ano man ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin. Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko. Dahil minamahal kita, walang makakapigil sa aking damdamin. Upang ikaw ay ibigin ko ng lubos. Sasambahin lagi dahil mahal kita. Lahat ng bagay ay aking matatanggap. At dahil mahal kita, handa kong magparaya. Hindi siguro kahit katumbas nito'y kasawian. Dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya. At di na muling iibig pa. Ha! Woo! Ano man ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin. Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko. Dahil minamahal kita, walang makakapigil sa aking damdamin. Upang ikaw ay ibigin ko ng lubos. Sasambahin lagi dahil mahal kita. Lahat ng bagay ay aking matatanggap. At dahil mahal kita, handa kong magparaya. Kahit katumbas nito'y kasawian. Dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya.
At di na muling iibig pa. At dahil mahal kita, handa kong magparaya. Kahit katumbas nito'y kasawian. Dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya. At di na muling iibig pa. Hindi na iibig pang muli. Kung magpaparaya man ako, kamatayan lang yun. Dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya. At di na muling iibig pa. Salamat po. Maraming salamat sa inyo. Naway nabuhay natin ang natutulog at madilim na gabi. Kumusta? At syempre, para makapahinga ng kaunti, ma-shoutout naman ng mga tao nandito. Jocelyn dito, maraming salamat sa iyo. Madam B ng South Korea, maraming salamat. Katatapos mo lang nag-LS kanina. Andun ako, okay na ba? Na-upload na ba? Harang pa. Yes. Galang romantiko, ayun, sumilip na ang aking kambal. Vince B Vlog, balot. Misteryosa 27, syempre, para sa iyo yung kantang yan. Naman, baka naman. Ronald Alambi, na-copyright isang LS ko host yung kanta ni i-mute lang yun. Marami rin akong mga LS na kasi minsan malakas tapos nasasagap dito yung tunog. So yun. Pero ano lang naman, kakapiraso lang naman. Mawawala yung sounds tapos okay na. Kaya kulit hashtag 12 channel proud pa naman. Ako maaga ako sa LS. Okay lang yun. Actually, ayon sa dalubhasa at sa talagang isang batikan na sa larangan ng YT, pagka nakita natin sa ating YouTube studio na uploaded na yung video, pwede na tayong bumibisi-bisita. Actually, kaya yung sinasabi nilang huwag ka munang lalabas daw para agad ma-upload. So, alimbawa, huwag ka mag-switch ng account, hayaan mo lang naka-open yung account mo para ma-upload ka agad yung video. Naranasan ko yun. Ang bilis na upload yung video ko kasi pinababayaan ko lang naka-login yung aking account. Hindi ako nagla-logout, hindi ako lumalabas. So, kanya-kanyang paniniwala. Sabi nga nung isang nag-LS din, respect what you believe in. Diba? At paalala lang po, dahil sa aking mga kaibigan, nakikita ko kanina may mga tumutuwad. Tandaan po natin, kung ayaw natin ng isang palabas, umalis tayo. Huwag po tayong magbigay ng pangit na simbolo na ayaw mo siya. Kasi kung sa inyo po gagawin yun, hindi maganda ang inyong mararamdaman. Tama. Tayo po nandito para magbigay saya. Ngayon po, kung medyo hindi swak sa inyong panlasa, malaya po kayong lumiban. Pero wag po sana kayong magbibigay ng tuwad dahil po marami pong nagdadamdam sa ganung paraan. Ako po may mga palabas din na natuwaran. Okay lang naman. Opinion mo yun malaya ka. Pero sana po sabi nga nung isang salita think before you click, di ba? Na lagi mong isipin paano kung gawin sa'yo. So, bago mo gawin sa iba, isipin mo muna, tama ba kung sa akin gawin, di ba? Ayun lamang po. Maraming salamat sa ilang araw kong hindi pag-i-LS. Marami ako natutunan, marami ako napag-aralan. Lahat ng magandang bagay na naririnig ko sa bawat aking binibisita, pinupulot ko po yan isa-isa, nilalagay ko sa isang kahon hanggang sa mabuo. Hanggang pag nabuo yun, masasabi ko at ma-share sa inyo ng maayos at tamang-tama. Kung meron man pong sablay, ika nga sorry naman, tao lang. Tama po ba? Maraming salamat nyo. Tamsak. Vince B Vlog. Teborsia Vlog Mix. Ha. Yes. Medyo po naka-hide ang iyong mensahe para sa akin. Dahil po dun sa paulit-ulit na yun. Wala, hindi ko po ginagamit si Nightboot pero matik po yun kasi direct ako sa YT kung mag-LS. Minsan po na-hide or pagpalagay po natin medyo may sablay po dun sa inyo pero po nababasa ko naman kahit naka-hide. Maraming salamat po sa pagbisita.
Vince V Vlog, balot, ayun nga, sabi nga, at ako'y natambakan na, Madam V ng South Korea, thumbs up na, maraming salamat sa'yo. Misteryosa 27, wait mo yung elevator sis, para di ka mahirapan umakyat. Yes, shout out to all. Shout out daw, syempre, Vince V Vlog, shout out. Team Chinito ang sinisigawan yan. Maraming salamat po sa inyong suporta, Ronald Alam P, dahil sa kumanta ka host, tamsak din eh. Maraming salamat. Madam V ng South Korea, ayan, na rinig ko na naman si Machong Guapito. Maraming salamat. Macho! Guapito daw ako. Rico J. Puno, nakahalata yung kapanahunan ko ah. Proud to be 40. Madam V ng South Korea, nagbigay ng matinding mensahe. Macho Guapito. Vince B Vlog. Ha ha ha. Misteryosa 27. Hi. Since Vince, sa mga hindi pa po nakakilala kay Vince, babae po talaga siya. Ang pangalan nilang talagang Vince. Kasi po, alam ko po yung tunay niyang pangalan. Hindi ko po sasabihin. Jocelyn Tito, kinilig si Misteryosa. Yes. Kinilig. Surprise yan. Tinatanong niya ako nung 19 kasi binilang ko siya ng bulaklak and then nag-date kami. Share ko lang po. Siyempre pagka mahal ka, minsan parang ang baduy tignan sa ibang tao. Pero ikaw hindi mo pinapansin yun kasi nga pag-ibig nakalimutan ko. At nung 20, bumili ako ng bulaklak. Ayan. Tinatanong niya, hindi mo pa nakakanta? Sabi ko, hindi ko. Nakalimutan ko na sa tagal namin. Nakalimutan ko na. Pero ngayon, sinurprise ko siya. At alam ko naman ayun, no. Ayun, no. Rodolfo Bacaro, Tamsak Dan, Mudra Kels, maraming isang ngiti mo lang, Mudra, at ako'y na papalabas at maglalaro ng harang mo. Maraming salamat. Len Vlogs, si Rodolfo Bacaro ay isang monetized channel na nagkukubli sa pangalang Rodolfo Bacaro. Ang Rodolfo Bacaro ay kanyang butihing may asawa. Ayan po, maraming salamat. Kaismoso po yan namin ni Vince B Vlog at mga lahat nandito. Tayo naman po nabuo lang po yung salitang yun dahil po sa ang haba nga naman pag itinipe mo. So isang batikan din po na ating kaibigan na si Usapang Pera ang bumuo ng pangalan na yun na pwede natin gamitin sa lahat dahil naman po lahat tayo nandito very organic lang po, tunay na kaibigan. Ayan, maraming salamat sa inyo. Taga Lopez, maraming salamat. Soakin, Suwapo Dan, Opa G, anyo nga sa'yo. Maraming salamat kay Kulit Channel, Jocelyn Tito. Maraming salamat sa pakikinig dyan. Soakim, long time no see. Yes, long time no see. Ngayon nandito na ako at sana'y sumigla ang inyong gabi. Ganon din ako, sumigla ang aking gabi dahil nakita ko kayo at sinasamahan niyo ko. Events That Matters Channel, yes. Events That Matter Channel, maraming salamat sa iyo. Shout out, aking kaibigan. Ito'y patunay na ikay aking kaibigan at andito ka ngayon sa aking LS. Maraming salamat. Mega shoutout sa lahat. Litski Channel, here host. Alam ko na yan. Maraming salamat at katatapos mo lang din mag-LS. Nag-ikot-ikot ako kanina. Maraming salamat. At andito kayo. Maraming salamat sa iyo. Litski Channel, nakatatapos lang mag-LS. Maraming salamat sa iyo. Iyon, Tamsak, Madam V ng South Korea. Andiyan pa rin. Char Sarmiento, si Char Sarmiento. Kumusta na? Hello host, Tamsak, maraming salamat. Yes, first time mo nakapunta dito sa aking LS. Sana po magkaroon ka ng mga kaibigan dyan. Kaibigan pong tunay lahat ng nandito. Actually kami po ay iisang team na kung nasaan ang isa, kung sino dapat suportahan, andun kami. So welcome naman po lahat ng gustong sumama. The merrier, the better, sabi nga po. So sana po makipagkaibigan ka at gayon na rin naman po sila. Sa amin po kasi wala pong pakiramdaman yan pagka may bago, lalo na yung aming pambato dyan. Si Soakim, agad sinusumbagan yan. Makikita mo na lang po mamaya. Dan sa'yo, Char Sarmiento. Tama ba, kapatid na Soakim? Madam V ng South Korea, andyan pa rin. Misteryosa 27, loves ko. Salamat sa matinding papuso dyan. Keisha Channel, maraming salamat sa iyo. Rodolfo Bacaro, natatawa ako. Nung tumawa ka, nakuha ko yung tawa mo, Mudra. Ronald Alvis, shoutout sa lahat ng nandito. Shoutout. Shoutout daw sa lahat nandito, sabi ni Ronald Alam P. Ayan.
Vince B Vlog, andyan pa rin. Jocelyn Tito, Litski Channel, maraming salamat. So, okay, mega shoutout. Yes, mega shoutout. Team Chinito, Lerma Bien Vlogs, Tamsak Dan Host, maraming salamat. Si Lerma Bien Vlogs, natatandaan ko po ito. Kung di po ako nagkakamali, sana huwag sumablay ang aking memory. Kaka, Kaka-upgrade lang po. Ito po ay isang monetized channel na rin po mula sa pamilya ng Usapang Pera TV. Tama po ba, Madam Lerma Bien Vlogs? Maraming salamat po. Hello daw sa lahat. Iyon, nabanggit na nga, naunahan ko. At dahil dyan, mag-i-stay ka po sa akin, Madam Lerna. Nahulaan mo ng tama. Hindi ka magtatampo. Maraming salamat po. Salamat, maraming salamat po. Minsan kang nangako na nasabi sa akin na minsan bibisitahin mo ko. Yun, maraming salamat at andito na po. Salamat at ikaw, tanda ko rin. Maraming salamat po, opo. Salamat po niyang marami. At dahil sa pasasalamat, isa pong matinding awit na iniintay ng bawat isa dyan. Sana po'y mag-enjoy ang bawat isa. At muli po, itong aking maiksing palatuntunan ay maging daan po para sa pag-uumpisa ng panibagong pakikipagkaibigan. Naway habang kayo'y aking inaawitan, pwede naman po kayo mag-usap-usap dyan, magkumustahan, kung ano na po ang bago sa atin. Ayan po, para sa inyo po lahat to. Opo, matibay. Still feels like first night together. Feels like the first kiss. It's getting better, baby. No one can bear this. Still holding on. You're still the one. First time our eyes met, same feeling I get. Only feel much stronger. Wanna love you longer. Do you still turn the fire on? So you're feeling lonely, though. You're the only one I ever want. I only want to make it go. So if you love you a little more than I should, please forgive me. Don't know what I'm doing. Please forgive me. I can't stop loving you. Don't deny me this pain I'm going through. Please forgive me if I need you like I do. Please believe me, every word I say it's true. Please forgive me, I can't stop loving you. Salamat po. Sana'y walang tayo lamang po yung nagsasaya. Still feels like a best time together. Feels like the first touch. Still getting closer, baby. Can't get closer now. Still holding on. You're still number one. I remember the smell of your skin. I remember everything. I remember all your moves.
I remember you, yeah. I remember the night, you know, I still do. So if you're feeling lonely, don't. You're the only one I ever want. I only wanna make it go. A little more than I should. Please forgive me. No, know what I do. Please forgive me. I can't stop loving you. Don't deny me this pain I'm going through. Please forgive me if I need you like I do. Oh, believe it, every word I say it's true. Please forgive me, I can't stop loving you. Salamat po. At hindi tayo makabirit ng kaunti. Nag-iingat. Salamat, salamat, salamat. Kanta pa more. Yes, kanta pa more. Idaan sa kanta para lalo tayong sumaya. So Akim at Lerma, Ismoso, kinalimbang na po kita. Ngayon po sinasabi ko, si Soakim. Lerma Bien Vlogs, same po tayo ng iPad. Yes, Madam V ng South Korea, andyan pa rin. Lerma Bien Vlogs. So Akim, noted po. Galang Romantiko, pag ganun-ganon. Taga Lopez. Lerma Bien Vlogs, Taga Lopez, shout out. Charter Sarmiento, maraming salamat po sa matinding palakpak dyan. So Akim, magka-ismoso pala tayo. Yes, marami po nga doon. Almost ilan na po yun. Marami rin po kung hindi pa po nami-meet sa kanila. So Akim, maraming salamat sa iyo. Ronald Alan P, galing, galing, galing. Iniiwasan natin, hindi tayo bumibirit. Maraming salamat. Jocelyn Tito, Taga Lopez. Misteriosa 27, labs ko. Puso, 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 puso. Kung mula sa puso. Kapatad, Mr. Chinito in the house. Ang presidente ng Team Chinito. Andiyan na po. At dahil dyan, palakpakan. Charter Sarmiento at Lerma Vlogs, kalembang na po sa iyo. Kalembang na daw po. Madam Lerma Bien Vlogs, maraming salamat. At habang nakikinig kayo, nagkakaroon po kayo ng mga bagong kaibigan. Mr. Chinito, Charter Sarmiento, shoutout daw, sabi ni Mr. Chinito. Kanta pa more, sabi ni Len Vlogs. Yes, Mr. Chinito, ayun. Marge Channel, hi host, good evening. Good evening din sa'yo, Marge Channel. Kumpleto ng Team Chinito. Lerma Bien Vlogs, Charter Sarmiento, noted po, Madam B ng South Korea, andyan pa rin. Maraming salamat. Si Madam B ng South Korea, ating pong i-congratulation dahil siya'y monetize na po. Ayun, nakakapunta ako kanina sa kanyang LS at medyo bigay ng suporta sa pamagitan ng paglalaro ng kanyang harang. Events That Matters Channel, si Litsky Channel po yan. Shoutout na sa'yo, kapatid na Mr. Chinito. Galang Romantiko, nakatambay pa rin. So Akim at Taga Lopez, anyong, Marge Channel, shoutout to all, Chinito Team. At sa admin, si Mr. Chinito. Ronald Alan P, andyan pa rin. Congratulations po, sabi naman ni Jocelyn Tito, Mr. Chinito. Mare ko yan, si Charter Sarmiento, kapatad. Mare merong kang bisita. May kasangkapan para masanla. Maraming salamat. Salamat, Charter Sarmiento, sa bisita sa aking LS. Guys, yung mga nagdikit, wala pa po, antayin ko pa po bago ako makabalik. Na-traffic po ng kaunti dahil sa aking kanta. Nagkabuhol-bulang. Nagkabuhol-bulang linya po dahil sa aking pagkanta. So Akim, hello, Lerma Vlogs. Guys, babalikan ko kayo. Opo, alam po nila yon. Opo. Matik po yan.
magkakabalikan. At ngayon, sandali. At ako'y mahiwagang tubig. Napakasarap. Malasarte TV, pahingi po ng jacket host. Standby lang po. Maraming salamat, Idol. Malasarte TV, pahingi ng jacket. Yes, nagbibigay naman po kami ng saplot dito. Karamihan po mula pa po nung unang aking LS, nabigyan ko ng saplot. Pero po, dito po sa aking LS, sana po yung maunawaan. Bibigyan kita ng saplot, patunay po yun na ikay welcome na welcome dito. Ngunit po, hindi po ako nagpapababa ng bahay. Opo, sa kadahilan ng para sa inyo rin po at ganoon na rin po para sa akin po. Kasi po kadalasan pagka nagbaba ka ng bahay, nababawasan ng yung WH. Yun po yung pinakamahirap doon. Siguro po sa lahat ng mapupuntahan mong malalaking channel na hindi nagpapalapag ng bahay, ganun po ang sasabihin at i-advise sa inyo. Para po sa ganung paraan, pagka isinerch po ng mano-mano yung pangalan, kayo po ay madaling hanapin kasi masasanay po si Lolo Whitey na hinahanap. Makikita nyo po yun sa makikita nyo po sa Whitey Studio na kung saan nahanap yung pangalan nyo, kung nandun po kasi lahat yung mga detalye. So yun po yung napakalaking tulong din. Tulad ako, tulad ng marami dyan, i-type pa lang ng kaunting pangalan nila, lumalabas na. Ganun po. Ngayon po, welcome po kayo rito, Malasarte TV. Salamat po. Ito po mga inabutan nyo rito, yung mga tunay na kaibigan, mga organic, kung ano man po yung pwedeng sabihin na salita para mapatunayan sila ay totoong tao, hindi lamang po sa larangan ng Whitey. Sila po yung mga tunay na kaibigan at sinusuporta ng bawat isa amin. Sana po maging kaibigan nyo sila at welcome na welcome po kayo rito. Mr. Chinito, Events That Matters Channels, mabuhay ka. Malasarte, opo, alam ko po dinikitan nyo ko kaya po kayo nandito. Maraming salamat. Babalikan ko po kayo para po pagkatapos itong aking palatuntunan para po makapagbigay ng pasasalamat. Sana po magbigay kayo ng onting oras para po makilala ang bawat isa rito sa pamagitan ng mano-mano po. Mas maganda po yun, masasanay tayo at malaking tulong po sa ating channel. Malaking tulong po sa ating channel, madaling hanapin. Paglalagay po ng bahay, madali lang din po yun. Ang saging po kasi napakadali niyan. Pagka binigyan ka ng saplot, pwede kang daw magbaba ng bahay. Sige, go, susugurin ka. Pero yung mga sumugod sa iyo, may mga nakalapag din, ganun lang. Yun lang pong maikling palabas nila makikita mo. So hindi malalaman yung niche niya kung hindi mo siya pupuntahan talaga, sasadyain ng mano-mano. So pag nakita mo, ito pala nagluluto, gumigitara, kumakanta, nag-i-LS na pala ito pala ay monetize na, masarap maging kaibigan to, pareho kami ng hilig sa YT, mga ganun po. Pag nagkasalubong kayo, i-shoutout mo siya, may pagmamalaki ka. Nakita ko yung bahay mo, ganito, ganyan, ganyan. Opo, ganun po ako nagsimula. Una po, grade 1, grade 2, grade 3, iniiwasan ko, ngunit po sa mga LS kasi, pinagbababa ng bahay. Madalang po talaga ako magbaba ng bahay kasi po, sinusubukan ko yung pangalan ko. Ang hirap hanapin, ang hirap hanapin. O, may nakapag-advise na sabi niya kung gusto mong madaling mahanap ang yung bahay, huwag kang maglalapag ng link at the same time madali ka makikita tapos hindi ka pa mababawasan ng WH. Maraming salamat po. Ayun po yung paniniwala ko at paniniwala ng napakarami dyan. At yun po yung aprobado. Sana po maunawaan nyo. Maraming salamat. So, painitin ng gabi. Maraming salamat. Si Rodolfo Bacaro po ay isang monetized channel. Nagkukubli sa pangalan Lens Vlog. Ayun po, Len Vlogs. Maraming salamat. At ito na po, sinugod na po tayo ng pamilyang Chinito. Bunso ni Mr. Chinito. Gandang gabi po, Ninong. Malapit ng Pasko. At ako'y may naipon na. Kaso nga lang bawal daw magpadala pagka Pasko kasi natatraffic. Kobe Mamba, maraming salamat kapatid. Kobe Mamba is Ronel Mamba. Na alam po, kasabay ko yata nag-LS ay natapos na po siya. From Brunei, isa pong napakabuting kaibigan niyan na tumutulong din po sa WH ko. Maraming salamat sa iyo.
kapatid na Ronel Mamba. Si Ronel Mamba po ay aking nakilala, natagpuan sa palatuntunan ni kapatid na Vince B. Vlog. Ayan po, may sarili din po silang team. Ako'y lumahok sa kanyang palatuntunan. Ang lalim, ano? Saan hinuhugot yung mga ganyan? Ang lalim, hanggang pong naging kami magkakaibigan. Madalang kami magkita-kita, lalo na po ngayon at busy. Pero sa tuwing magkakaroon ng pagkakataon, sumusulpot po sila. Maraming salamat sa pagiging kabuti. Ayun. Sige, at marami akong pinag-aralan. Ngunit ngayon ako'y nabablangko. Dahil sa tuwa, nandyan kayo. Maraming salamat sa inyo. Pangatlong kanta, naway inyong magustuhan. Mali yata. Pati ang aking iPad naninibago. Okay naman dito sa isa. Sandali lamang po unting katahimikan lang po. Sinave ko na kanina, nawawala. Subukan natin to. Humanap kasi ako ng magandang liriko para madali ko siyang mabasa, nakalatag ng buong buo sa aking screen. Kaso nga lang nawala. Naglinis yata ako. Tignan mo, naiba. Subukan natin. Pasok na. Mahina. I was as strong as I could be to let you get away from me. I regret that move for as long as I'm living. But now that I come to see the light, all I wanna do is make things right. So just say the word and tell me that I'm forgiven. You and me, we're gonna be better than we were before. I love you then, but now I'm intent to open up and love you even more. This time you can be sure I'm never gonna let you go. I'm gonna hold you in my arms forever. Gonna try and make it for the times I hurt you so. Oh, hold your body close to mine. For this the only gonna be together. Oh, I swear this time I'm never gonna let you go. Looking back now, it seems so clear. I had it all when you were here. Oh, you gave it all, and I took it for granted. But is there something feeling left in you? Some flicker of love that still shine through? Let's talk it out. Let's talk about the second chances. Wait and see, it's gonna be sweeter than it was before. I gave some then, but now I'm intent to dedicate myself to give it more.
This time you can be sure I'm never gonna let you go. I'm gonna hold you in my arms forever. Gonna try and make it for the times I hurt you so. Oh, I'll hold your body close to mine. For this, the only gonna be together. Oh, I swear this time, I never gonna let you go. Sana po nagustuhan yung aking awitin. Salamat po. Baka naman. Oh, so if you just say you want me to let you go, I'm gonna hold you in my arms forever. Gonna try and make up for the times I hurt you so. Gonna hold your body close to mine. For this, the only gonna be together. Oh, I swear this time, I never gonna let you go. Never gonna let you go. Hold you in my arms forever. Gonna try and make it for the time I hurt you so. Salamat po. Maraming salamat. May nakita ako kanina umorder eh. Isang bucket nga. Maraming salamat. Woo! Galing talaga. Siyempre, loves ko. Para sa iyan, Misteryosa 27, Okna Keman, Camille Renz is in the house. Camille Renz, maraming salamat sa iyo. Muli, bunso ni Chinito, Tay. Nilalamok ako. May kulambo tayo dyan. Kulambo. Pit na pin pa rin tayo, kuya. Yes, pit na pit yung damit. Pit na pit. Oo, mahirap kasi yung mag-overweight. Salamat, Camille Renz Manuel. Si Camille Renz Manuel is isang mabuting pinsan ng aking iniirog at iniibig. Napakalalim, ano? Ano ba yung napakinggan kong napakinggan kong tunog sa radyo? Nahawa ko ng kalaliman ng kanyang mga binibikas na salita. Maraming salamat. Hi, Tay. Still, guwapitong pa rin. Yes, alam ko, guwapitong ka, Camille Renz. Maraming salamat sa iyo. Sukran. Rodolfo Bacaro. Host, may premiere ako ng 9:15. Talaga, Mudra? Okay po. Maraming salamat. At asahan nyo isa sa aking mga alagad na matindi ay pupunta ron para kayo'y suportahan. Charter Sarmiento, maraming salamat. Galang Romantiko, salamat sa iyo. Mr. Chinito, order na. Lerma Benz Vlog, balik na lang ko host at mag-iron muna ako. Opo, ingat po wag nyo pong kalimutang isaksak ang iron para uminit ito at matanggal ang gusot. Maraming salamat sa iyo. Yun, bait pagtulog. Yes, bait pagtulog. Siyempre, pagising ka, kailangan alive na alive ka. Ngayon po, para painitin ng gabi. Sino po ba ang medyo nalulumbay? At lahat naman po tayo nakaranas ito eh. Sandali Ang bilis ng oras. Papagalin natin ang bagsak ng bawat minuto. Ngunit datapwat subalit. Sandali lang po. Sandali lang po
Mhm. Medyo salamat po sa 9 million viewers na nandiyan. Maraming salamat po sa suporta. Oo nga eh, pagka nakalipat na, may mic. I don't wanna lose you, but I don't wanna use you, just to have somebody by my side. And I don't want to hate you, and I don't want to take you, but I don't wanna be the one to cry. And that don't really even matter to anyone anymore. But like a fool, I keep losing my place, and I keep seeing you walk through that door. But there's a danger in loving somebody too much, and it's sad when you know it's your heart you can trust. There's a reason why people don't stay where they are. Baby, sometimes love just ain't enough. No, I could never change you, and I don't want to blame you. Baby, you don't have to take a fall. Yes, I may have hurt you, but I did not desert you. Maybe I just wanna have it all. It makes us sound like thunder. It make me feel like rain. And like a fool who will never see the truth, and I keep thinking something's gonna change. But there's a danger in loving somebody too much, and it's sad when you know it's your heart you can trust. There's a reason why people don't stay where they are. Baby, sometimes love just ain't enough, and there's no way home when it's late at night and you're all alone. Are the things that you wanted to say? Do you feel me beside me in your bed? There beside you where I used to lay. Sa mga nabigo, wag pong subukang umibig muli. Yan po ang pinakamagandang biyaya ng Diyos, ang pag-ibig. And there's a danger in loving somebody too much, and it's sad when you know it's your heart you can trust. There's a reason why people don't stay where they are. Baby, sometimes love just ain't enough. Baby, sometimes love it just ain't enough. Salamat po. Maraming salamat sa mga kaibigan kong nandyan pa rin. Salamat sa inyo. Abby Joy Valencia, salamat. Connie Amihan, sukran, salamat sa iyo. Salamat sa mga palakpakan. Loves ko, Misteryoso 27, salamat. Mr. Chinito, salamat kapatid. Kaysa channel, andyan pa rin.
Jocelyn dito, andyan pa rin. Abby Joy, yes, malamig na tubig. Pagkatapos ito, Taga Lopez, Beans Hison Channel, thumbs up. Pinapasok na po isa-isa ng aking matinding kaibigan ng kanyang mga alagad. Maraming salamat. At dahil dyan, magkamustahan muna tayo. Kumusta po ang bawat isa sa atin? Salamat po at tuwing ako'y nagkakaroon ng ganitong palatuntunan, live stream, andyan po kayo para sumuporta. Inom po tayo ng tubig. Bodyguard ni Bibi, thumbs up. Hinay-hinay tol, pag initin. Sabi nila pagka ipinasok ang isa painitin muna ng 5 minuto yan. Para hindi malagas ang binigay na pagkagusto. Ronald Alan P. Kumusta? Tinitignan ako Isa sa aking mga... Okay. Salamat po sa pag-stay. Pinusuan ako ni kapatid na Chinito. Maraming salamat. Baka nagustuhan niya yung aking awitin. Pinractice ko yun. At umabot naman sa 90%. Too many billion people running around the planet. What is the chance in heaven that you'll find your way to me? Tell me what is the sweet sensation? It's a miracle that's happened. Though I search for an explanation, only one thing it could be, that I was born for you. It was written in the stars. Yes, I was born for you. And the choice was never ours. It's as if the powers of the universe conspired to make you mine. Until the day I die, I bless the day that I was born for you. Too many foolish people trying to come between us. None of them seems to matter when I'm looking in your eyes. Now I know what I belong here. In your arms I found the answer. Somehow nothing would seem so wrong here, if they only realize that I was born for you, and that you were born for me. And in this random world, this was clearly meant to be. What we have the world could never understand or ever take away. Until the day I die, I bless the day that I was born for you. Oh, what we have the world could never understand
or ever take away. As long the years gone by, until the day I die, I bless the day that I was born for you. Maraming salamat po. Salamat. At dahil dyan, meron pa rin nananatili. Maraming salamat sa inyo, mga tunay na kapatid, mga kaibigan, mga organic, mga kaibigan. Maraming salamat sa inyo. Salamat po sa pananatili. At ngayon basa-basa muna. Pag may time. At ang dami na pong natampakan na naman ako. Thumbs up dan host, Connie Amihan. Ayun. Salamat. Camille Renz. Nakita kita insan kaya kinanta ko yan Ako'y ipinanganak para sa'yo lamang. Sa iyo lang ang pag-ibig ko, di ako. Paano ba yun? Bihag mo ang puso ko at damdamin. Yan ang mga kapanahunan ko pagka medyo napapadpad ako sa isang lugar na medyo liblib. Yun ang aking mga naririnig at Teng, kapilang ka, magbakasyon. Kailan daw magbabakasyon? Ang aking minamahal na si Mr. Rosa 27. Pagka okay ng lahat nakaplano yan, nakasulat na yan sa aking bucket list lahat ng pupuntahan, lahat ng papasyalan, lahat ng dapat gawin. Host, New Wave, all alternative naman dyan. Alam mo yun? All I think about it, out of my head, I just can't get enough, I just can't get enough. Mga ganong kanta, no? Maraming salamat sa mga palakpakan dyan at lubos ako nagtutuwa dahil nandiyan kayo, lagi sumusuporta sa akin. Salamat po at masaya ako. Alam kong napapasaya kayo sa aking munting talento na pinagkaloob. Alam niyo po, mahabang istorya. Actually, ako'y lumaban sa isang palatuntunan noon. Naging first runner-up po ako sa isang singing contest. Opo. Kaso nga lang napabayaan. So, nung ako'y muling sumabak ni top 5 hindi ko na po naabot. Pero muling sumabak yung lingkod dito, 2014 sa Macau. Opo, pinalad naman pong nanalo. After nun, wala na naman pong practice. At syempre, pagka sabi nga nila nagkakaedad na humuhupa ang lahat. Pero maraming salamat sa Panginoon. Ako po yung makadiyos na tao. Totoo po yan. Sa kanya ko lagi sinasabi ang lahat, inaalay ang lahat. Paggising, bago matulog, nagpapasalamat sa mga aking nadaanan. Opo, napakahirap kasi ng isang OFW pagka magkakaroon ng isang karamdaman ng iyong mahal sa buhay, lalo na yung anak nyo o kaya isang magulang. So, hindi ka mapakali. Kahit anong pilit mo na iwaksi sa isip mo, papasok at papasok yan, maapektuhan yung trabaho. Nagpapasalamat ako ng lubos sa Diyos dahil po napakabait niya sa bawat isa sa atin. Naging maayos ang lahat. Po, ang magulang ko rin po ay hindi naging maayos ang kanyang kalusugan, pero po ngayon salamat po at maayos na ayos po siya at nanumbalik ang kanyang lakas. Papa, I love you. Tandaan mo yan, mahal na mahal kita. Ang aking papa ay 74 years old na, so hopefully by December makapagbakasyon para maidaos ang kanyang 75 birthday. I love you pa, happy birthday. At ang aking anak na bunso, nandyan si Angelo Roque. Anak, stay put ka lang dyan, stay put lang si daddy rito. Maraming salamat sa iyo. Salamat host at sa mga pumunta. Thank you all. Yes, Mudra. Salamat. Andon ako, Mudra. Maraming salamat. Haba ng harang, Mudra. 2-3 minuto. Yes. Maraming salamat. Pinasasabi ni Galang Romantiko. Charter Sarmiento.
Haha, iyaan na naman after oo nga pala 'no, Char paborito ko yan sa videoke. Ano nga ba yan? Nabasa ko na kanina, eh. Whatever. Whatever, whatever, whatever gonna be together, you and me and na tama ba yun? Shakira pala yun. Sharona, Sharona, Sharona. The Calling. Camille Renz Manuel, saka oo naman, lalaro tayo ulit ng basketball. Maraming salamat, ipunin mong yung lakas dahil alam mo naman kung paano ako maglaro. Kalabawan moves, insan. Nami-miss ko yung mga time na umaga-umaga laro ko agad ng basketball. Pagtapos nun chibugang walang humpay. Maraming salamat. Miss na miss ko kayong lahat dyan sa Pilipinas. At syempre, bawat isang OFW nami-miss ang kanyang mga pamilya sa Pilipinas. So, manatili tayong matatag, mga kapatid. Halos po lahat na nandito ay mga OFW. Mabuhay tayo at maraming salamat. Wala nang pa-intro-intro pa. First time kong kakantahin to kasi itong kantang to pondo lagi ng aking insan. Pagka ito na hindi ko hindi ko maagaw yung mic. So, ito pa, first time at kakantahin ko ng a cappella. Wow. Whatever. Whatever, whatever. So lately, been wondering who will be there to take my place when I'm gone. You'll need love to light the shadows on your face. If a great wave shall fall, I'll fall upon us all. And between the sand and stone, could you make it on your own? If I could, then I would. I'll go wherever you will go, way up high or down low. I'll go wherever you will go. Maybe I'll find out the way to make it back someday, to watch you, to guide you through the darkness of your days. If a great wave shall fall, I'd fall upon us all. Well, I hope there's someone out there who can bring me back to you. If I could, then I would. I'll go wherever you will go, way up high or down low. I'll go wherever you will go. Run away with my heart, run away with my hope, run away with my love. I know now just quite how my life and love might still go on. In your heart, in your mind, I'll stay with you for all the time. If I could, then I would. I'll go wherever you will go, way up high or down low. I'll go wherever you will go. If I could turn back time, I'll go wherever you will go. If I could make you mine, I'll go wherever you will go.
I go wherever you will go. I go wherever you will go. Salamat. Napasaba. Alternative naman po pero sa ano tayo? Sa Renz, para sa ito Renz. Alternative pero Pinoy rock. Pinapawisan ng yung lingkod. Am I real? Though the one I speak before you makes me feel that the love I have for you will see no ending. Well, if you look into my eyes, then you should know that there's nothing here to doubt, nothing to fear. And lay your questions down, cause if you're holding me, we can fade into the night and you'll know the world could die and everything may lie, still you shan't cry. Cause time may pass, but longer than it lasts, I'll be by your side. New Wave, Jean Love Jezabel, Prali, The Cure, take my hand and gently close your eyes so you could understand that there's no greater love tonight than what I have for you. Well, if you feel the same way for me, then let go. We can journey to a garden no one knows. Love is sure, my darling, tell me that you love me, so we can fade into the night and you'll know the world could die and everything may lie, still you shan't cry. Cause time may pass, but longer than it lasts, I'll be by your side, forever by your side, forever by your side, so you won't cry. Salamat po. Ten, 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 ten. New Wave. '80s. Mapapasabak yata ako nito ah. China Crisis. Salamat po. 14 million na people, na mga tunay na kaibigan na andito pa rin, sumusuporta. Maraming salamat. Pwede po Backstreet Boys host. 90s, batang millennial na yun ah. Maraming salamat sa inyo. Sun we show
about it. There's no secret gift in here. Forgive me for asking. Now wipe away your tears. And if I wish to start it all, and if I wish to comfort the fall, it's just wishful thinking. Hala, kaya ba host? Kinakapa ako. Ito yung narinig ko sa aking utol pagka umaga pa lang. Yung mga ganitong kanta. Pero may alam ako yung Prali. Ayan, medyo maraming salamat. Yung ilaw at salamin ang kanyang pamagat. Sa mga nakakaalam po, sabayan niyo ako habang kayo may ginagawa. He will paint the light and shades, colors and the trees. He will climb the steepest hill, believing what he sees. He will lay down on the ground beneath the old oak tree. He will sleep forever if you try to set him free. Yeah, yeah, sail on the wings of a cloud. Where to, well, nobody knows. And cry, cry if you want them to see. Die every day to be free. Be proud to wear the colors that you call your own. Be loud, speak out when you want the world to know. Be strong, hold the flame for everyone to see. Be weak. Ow! And if you want to love. Ito po ay kapanahonan ng aking kuya. Actually, elementary pa lang ako. Sikat na ang Prali. Yes. He will paint the endless sea, a mystery to me. He will reach out from the sun, not dreaming what he sees. He will fall down on his knees, angel touching grounds. Take him to the other side, sweet love is coming down. Yeah, yeah, sail on the wings of a cloud. Where to, well, nobody knows. And cry, cry if you want them to see. Die every day to be free. Be proud to wear the colors that you call your own. Be loud, speak out when you want the world to know. Be strong, hold the flame for everyone to see. Be weak. So if you want to sail on the wings of a cloud, where to, well, nobody knows. And cry, cry if you want them to see. Die every day to be free. Be proud to wear the colors that you call your own. Be loud, speak out when you want the world to know. Be strong, hold the flame for everyone to see. Be weak. And if you want to love,
Salamat po sa mga nag-i-stay dyan. Team Chinito. Salamat po. Vince B. Vlog. Loves ko. Mr. Rosa 27. Connie Amihan, andyan pa rin. Taga Lopez, andyan pa rin. Maraming salamat sa inyo. Sound check, 1, 2. Kapatad, okay na ba? Snake Water, 1977, rock and roll. Inumin na yan. Maraming salamat. Kumusta po? Ayos, kapatad. Salamat. Para daw lumabas ang boses eh. Isa pang kanta ni Prali. Alay ko sa aking utol. Nasa Japan. At ang kanyang kaibigan ko. Over there, just beneath the moon, there's a man with a burden to keep, and sleep will fall. Watch out, rags and favor bags, homes and life passing by. Who'll see the beauty in your life? And who will be there to hear you when you call? Who will see the madness in your life? And who will be there to catch you if you fall? Maraming salamat po. Yes, kapatad. Rock and roll. Now dreams run wild as lovers find their way through the night, not a care in the world. And over there, all the twinkling of the lights, harbor lights, say goodnight one more time. Who'll see the beauty in your life? And who will be there to hear you when you call? Who will see the madness in your life? And who will be there to catch you if you fall? Salamat! Salamat! Dahil dyan, inuman na. Maglabas ka pa ng tuna at kukulangin ang isa. Maglabas ka pa ng baso at tatagayan ko kayo. Tama na yan! Inuman na. O pare ko'y, tumagay ka. Kapatid na Cellsite Vlog, maraming salamat sa iyo, kapatid. Napakaganda ng inyong premiere. Natuto kong magbukas ng kahon. Maraming salamat. Gentle, Jenny Jules, kapatid, sista, maraming salamat. Kauntabay TV, maraming salamat. May hinahanap ako eh. In the 8 Skate Live Vlog. Kanina ko pa, at nakita ko rin kanina. Dumating si Donna Babe Cueto habang ako'y kumakanta, nakita ko. Nag-hi, maraming salamat. Kauntubay TV.
So Akim, hello. Maraming salamat ulit. Mudra, Rodolfo Bacaro. Ang bilis na tapos ng yung premiere. Maraming salamat. Host, napapasabay ako dito. Yes, yung mga kantang yan tumatak sa aking isipan. Bunso akong anak na aking ama. May panganay ako, siguro nasa 49 years old na ngayon. Yan yung mga music niya. Ganyan hanggang sa, kami kasi panganay at bunso, magkadikit. So, laging, patutugin, cassette tape pa nun, cassette tape. Gentle, galing naman nitong si host. Maraming salamat. Gumagaling ako pagka nandiyan kayo, ginaganahan ako eh. Katulad ni kapatid na Cell Site Vlog, maraming salamat muli. Sa pagdalo sa unting pagtitipon na to. Natatawa ko, ano ba yung mga lumalabas sa akin? Napakatanda ko na tuloy. Ronald Alan P, andyan pa rin. Tagal Lopez, Connie Amihan. Maraming salamat sa iyo. At alam ko'y sa bagay, alas 5 na ngayon. Pero siyempre, nasa trabaho ko pa rin. Salamat. Ludi, buti nakahabol ako. Habol. Salamat sa iyo, Snake Water. Alam ko naman, busy kayo. One of these days, mag-live stream ako para makaakyat ka. At gusto ko pag ikaw nakaakyat alayin mo kami ng iyong matinding mga pondo. Papabayaan kitang umawit o kaya subukan mo na mag-live stream para iyong entablado, masolo mo yon, gawin mo lahat ng gusto mo, walang aawat sa iyo. Rock and roll. Kinakaabangan ka rin ng napakarami nating mga kaibigan. Sana pagbigyan mo sana kami. Pagbigyan mo kung ako'y mag-aasawa. Ang pipiliin ko, anak ni Lolo Whitey. Bakit? Support siya, support ako. Suportahan kami, sarap-sarap. Suportahan kami hanggang hating gabi mismo. Ayan, maraming salamat. Gimme kan time na. Sino po ba ang akin nalampasan dyan? Wala naman po sana. Kauntabay. Maglapag ka lang dyan. Ilapag mo lang yung sarili mo dyan. Stay put ka dyan, Snake Water 77. Ilapag mo. Yes, Snake Water 77. Mr. Chinito, ok lang po sir. Rodolfo Bacaro, Snake Water, hello. Silen Vlog to. Ayan. Maraming salamat sa inyo. Tol Jen, walang anumang kapatid. Maraming salamat. Isang karangalan para sa akin na nandito kayong muli. Sa tagal kong hindi nakapag-LS pero eto, nandito pa rin kayo sumusuporta. Mr. Chinito, Cell Site Vlogs. Bro, kumusta daw po? Sabi ni Mr. Chinito. Sir Cell Site Vlog. Maraming salamat po muli. So Akim, andyan pa rin, Misteryosa 27, yeah. Laklakan na. Maraming salamat at isang kanta muli. Actually, nasilip ko si kapatid na Vince B Vlog nag-i-LS na. So, last song na po tayo para makapagbigay suporta naman sa ating kaibigan na matindi rin po sumuporta sa bawat isa sa atin. Maraming salamat po at nakita ko po ang inyong matinding pagsuporta. Opo. Nung bago po ko kay Mr. Chinito, kay kapatid na Mr. Chinito, bago ko napunta sa kanya, napunta muna ako sa kay Vince. Ayun. Wala pa ako noon, nasa 21 pa lang 16 subscriber. Yung mga kaibigan ko lang yung mga nagsasubscribe hanggang sa doon ako natuto. Tapos dumadating si Usapang Pera, si Auto Tips, si The Crossover TV yun, hanggang sa natuto. Tapos naging gala. Ayun, hanggang sa isang araw, share ko lang kapatid. May pinupuntahan ako tuwing umaga, yung favorite kong tambayan, yung para bang nasanay ka. Si Ma'am Shera ng Japan. Yung same time siya sa'yo. One time, alam ko nakakadikitan kita Tapos one time nawala yung LS niya. So sabi ko, saan ako pupunta? Para bang hinahanap-hanap na yung oras na yun, may makausap. Doon kita natagpuan. At halos mga men na men pa yung nandun. Katulad ni Doc the Dreamer, ayan, ni Brando Vlogger, Mr. Chino, mga nakakasabayan ko doon. Hanggang sa ngayon, kami na lang dalawa natira. Kami na lang dalawa. At may pumalit, ayan. Ang isang Guapings, kumbaga sa Guapings siya si Jao Mapa, si Snake Water 77. Kay Mudra Lens naman
napadpad ako sa may usapang pera at, walang kaatu-atubili dinikita kaagad ako ni Len Vlogs. Tapos sabi niya sa'kin na, "Pumunta kami ibibigay ko sa'yo 'pag, punta niya sa'kin." Binigyan ako ng saplot kaagad. Tapos binigyan ako ng 3 saging, ayun nawili na. Hanggang sa hanggang ngayon, umabot na tayo sa ganito, umabot na ako sa ganito, proud na proud po. Naka-graduate, andiyan pa rin po kayo at, sumusuporta ako dati, ngayon naman po at, pinabalik niyo yung suporta. Maraming maraming salamat mula sa ikabuturan ng aking puso. Napakalalim ni Randy ngayon, Ano bang natira diyan at bakit gano'n? Maraming salamat. Medyo gumala sa YT at nakita ko si Galanting Romantiko. Yes, maraming salamat sa iyo. Mr. Chinito, naiiyak ako. Maraming salamat. Alam mo kapatid, yung ganong bagay na nung hindi ka nag-LS, ilang araw 'yun, namisita, nalungkot ako. Tapos nung pagbalik mo sabi ko eto na. Pagbalik ko ba, kaya pala may harang na. So, ayan hanggang ngayon. Hanggang sa mamuni ang bawat isa sa atin, sana'y manatili tayong magkakaibigan. Maraming maraming salamat sa inyo. Yun pong istorya ng aking, pagiging gala sa YT. Maraming, naging kaibigan. Alam ko yung iba, kaibigan pa rin naman po kasi hindi sila nakakapunta sa aking LS pero po sila yung nagpaparamdam sa aking mga palabas. Para bang ako yung Moni na, "Hindi ako nakadalaw tol, hindi ako nakadalaw kapatid." Andiyan siya, magbabaka siya do'n, "Sige play ko 'to." Mga gano'ng bagay nakakataba ng puso at ako naman sinisikap ko wala po akong pina-priority, lahat po halos talagang, sa lahat ng aking makakaya, kailangan masuportahan, mabalik suporta kasi gaya po nung ating hinahangad, mamomoni ka pero wala kang tunay na kaibigan. Sino manonood ng palabas mo? Panonoorin mo mag-isa? Wala po, hindi ka masaya. So, mas masaya yung talagang contribute ang mga kaibigan. Siyempre, una po yung mahal mo sa buhay, siya susuporta sa iyo. Kung wala siya, paano na rin, 'di ba? So, sumusuporta sila habang nasa trabaho. Tapos po yung mga kaibigan, nabubuo po yun. At, maraming maraming salamat po. At ako'y, hindi pa naman pumalapit, pero halos nasa kalahati na. Nagsimula ako pong i-workout yun, 1 month ago po. Ngayon po ako'y malapit na sa kalahati. Nako, maraming maraming salamat po. So, any request? May nag-request ito, Actually, parang si Connie Amihan yata nung last ano ko. Yung kantang Isa Lang. I did my best, but I guess my best wasn't good enough. 'Cause here we are back when we were before. Seems nothing ever changes. We're back to being strangers, wondering if we ought to stay or head on out the door. Sa mga nakakaalam po, sabayan ako. Just once, can we figure out what we keep doing wrong? While we never last for very long. What are we doing wrong? Just once, can we find a way to finally make it right? To make the magic last for more than just one night. If we could just get to it, I know we could break to it. Walang kamatayang kanta ni James Ingram. Ooh. I give my all, but I think my all may have been too much. 'Cause Lord knows we're not getting anyway. Seems we're always blowing whatever we've got going. And it seems the time we're all we've got.
We haven't got a friend. Just once, can we figure out what we keep doing wrong? While the good times never last for long. What are we doing wrong? Just once, can we find a way to finally make it right? To make the magic last for more than just one night. I know we should break through it. If we could just get through it just once. I want to understand why it always come back to goodbye. Why can we get ourselves ahead and admit to one another that we're no good without each other? Make the best to make it better. Find a way to stay together. Just once, can we find a way to finally make it right? Whoa, to make the magic last for more than just one night. I know we could break through it if we could just get through it just once. Whoa, we can get to it just once. Salamat po. Whew. Maraming salamat sa mga sumusunod na bola, sa mga nanatili dyan, mga tunay na kaibigan, maraming salamat. Sa mga sumilip, maraming salamat po. Habang kumakanta si Os, panay ang bakbakan sa baba ng dikitan. Maraming salamat yan, ginaganahan sila magdikitan. Ayan. Maraming salamat. Ronald Alan OTW na. Maraming salamat sa iyo. Snake Water 77 ha. Akala ko binibiro mo ako, ikaw ay naglapag. Ngunit wala namang problema yan. Ikaw naman ang mababawasan diyan. Maraming salamat sa iyo. At ngayon, sa gabing ito, ang nagwagi sa palatuntunang ito ay nung una ako kay Jocelyn T, may mga pahula-hula siya no? Okay din yung ganun. Tapos ang daming habang nagdidikitan, may humuhula. Mudra, andyan si Mudra. Len Vlogs, maraming salamat. It's me, Marge Channel. Konnichiwa! Ayan, si Snake Water 77. Isang Nyonggo. Nyonggo. At ako naman ay isang dakilang Chonggo. Try ko magpahula. May clue ako ha. Ito'y seryoso. Ito'y ang mananalo pagbibigyan kong 3 kanta ang kakantahin ko para sa kanya. Tong kantang to kay Chong Kai Chang. Ito si Superman. Superman lumilipad. Superman. Tapos Superman yan ha. Tapos po, ito. Lumilipad din. Sino po yung 5 yan? Kasama po dyan si Superman. Second clue. Sige po, sa mga nakatingin sa akin, na parang wala, inuulit ko po. Si Superman lumilipad. Tapos pagbalik niya, bumalik. Ayan, kasama pa rin si Superman. Ano pong tawag sa kanila? Voltes 5, mali. Superman nga eh. Ayan. Muntik na, Misteryosa 27. Muntik na. Muntik na, kulang. Nako.
Ulitin ko si Superman lumilipad. Pagbalik niya, bumalik. 5 na sila. Andiyan pa rin si Superman. Nagpapakabata ka tol ha. Stick water sa Avenger. Ayan. Mr. Chinito, Power Pop Girl. Hindi. Si Superman kasama nila dyan. Ayan. Nako, parang mahirap pa. Hindi. Si Superman na yan. Muntik na yung sagot ni Labs ko, Misteryosa 27. Tapos pagbalik ni Superman, may kasama siya. Anong tawag sa kanila? Mudra, salamat. Superman and Friends. Ngayon, ito pa, ang matindi dyan. Nako, hindi yata patok to. Lumilipad si Superman and Friends. May gumaganong-ganon sa ilalim. Ayan. May gumaganon sa ilalim. Ayan. Sige, tama ka kapatid. Superman and Friends, yan. Pagbalik ni Superman and Friends, may kasama. Gumaganon-ganon sa ilalim. Ayan, gumaganon sa ilalim. Kung saan sila pumunta, gumaganon-ganon sa ilalim. Ayan. Sige, gumaganon-ganon. Sige, mangangawit ako. Ayan, Superman and Friends. Superman and Friends, ayan, lumilipad. Tapos, may gumaganon-ganon sa ilalim. Sige na naman. Hulaan nyo na. Superman and Friends. Ayan. Tapos pagbalik nila, may kasama. Gumanon. May gumaganon-ganon sa ilalim. Ayan. Ayan. Batman, mali. Bulate, mali. Isa na lang. Sirit na. Si Spider-Man. Tinira niya si Superman, sumabit sa paa. So gumaganon-ganon si Spider-Man, ayan. Hoy. Superman ang mamboboso. Hindi, si Spider-Man 'yon. Gumaganon-ganon. Nako po. Sige po, at okay na po ba? They say fire rolling in the deep. Nadali tayo dun ha. Maraming salamat. Wow, Adele. Never mind, I'm fine. Ito, ponto nila to eh. Gagayahin ko, sige. Pag may kumatok, stop na tayo. Mawawala na lang akong biglang bula. Adele. They say fire started in my heart, reaching the fever pitch, bring me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out and I'll lay your shit bare. See how I live with every piece of you. Don't underestimate the things that I would do. They say fire started in my heart, reaching the fever pitch, bringing me out the dark. Skies of your love reminds me breathless, keep me thinking we almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we couldn't have it all. Rolling into deep, you have my heart inside in your pain, and you paid it to the beat. Baby, I have no story to be told, but I had one on you. Now I'm gonna make her burn. Think of me in the depth of your despair.
Make a home down there and my should I should share. The skies of may kumakatok. Me breathless, I can't keep thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we couldn't had it all. Rolling into deep, you had my heart inside of your head, and you played to the beat. Idol ko yung kumanta nito eh. Yabang pumorma eh. No, tol. Yabang pumorma. Isa pa. I heard that you settled down and you find a girl and you're married now. I heard that your dreams came true. Guess he gave you things that I didn't give you. Old friend, why you so shy and like you to hold back or hide from the light? I had to turn up out of the blue. I'm invited, but I couldn't stay away. I couldn't fight it. I hope you see my face and that you reminded it for me. It isn't over. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best of you. Don't forget me, I'm bad. I remember you said. Peace. Peace out, brother. Maraming salamat. Pero sana umabot tayo ng 2 oras, ano? Kaso lang eh, alam na. Siguro sa umaga, pagka may day off ako, 'di ba? Magkantahan ng todo. Kapatad. At sa mga alam, inumin na natin. Maging ang aking minamahal eh, sumisenyas na. Ayun oh, may humabol. Huli man daw at magaling. Gwapo naman talaga. Jean PH, ang Budol Queen ng Team Chinito. Sa dami ng kanyang alagad eh, hindi natin malaman kung sino siya. Yes, kapatad. Ayan, regalo yan. Sponsor ng isang tropa. Siguro aking bubuksan yan sa aking day off. Para naman ng aking natutulog na bahay alak eh magkalaman. Medyo empty na. Shoutout to all, Jubilin Tudtud. Dumating na ang magkapatid na si Jubilin Tudtud at si Jean PH. Maraming salamat. Mudra, salamat. Napupuyat ka, Mudra. Masisira ang iyong vocal cords sa pagpupuyat. Maraming salamat. Jubilin Tudtud, Mr. Chinito, guwapo. Mega shoutout po. Jean PH, ha, grabe ka ho. Isang naman alagad ko. Sorry naman eh, nabudol kita. Oo, nagulat ako. Gusto kong dikitan yan. Hindi ko makita yung bahay. Kauntaway TV, lakin mo na. Yes. Katatapos lang ho, Snake Water. Wow, absolute rapsa pare. Yeah. Absolute na absolute yan. Clear as water. Ayan. Sa mga gusto pong makasama ako, halika na. Maglabas ka pa ng tuna at kukulangin ng isa. Kapatid na ko ni Amihan at Taga Lopez, maraming salamat sa inyo.
ako'y magwawakas na sana, ngunit subalit datapwat kayo'y nagdatingan. So, alam na this. May hinahanap ako eh. Hindi ko matagpuan. Salamat po. At nako. Alas 12, hindi pa pwede. Oo, at medyo may sumisenyas na. Grabe. Ano ba yun? Meron na lamang po akong 13 minutes na nalalabi. I guess this time you're really leaving. I heard your suitcase say goodbye. And as my broken heart lies bleeding, you say true love is suicide. You say you've cried 1,000 rivers, and now you're swimming for the shore. You left me drowning in my tears, and you won't save me anymore. I pray to God to give me one more chance, God. I'll be there for you, despite what I swear to you. When you breathe, I wanna be the air for you. I'll be there for you. I'd die for you. Steal the sun from the sky for you. Words can say what love can do. I'll be there for you. Oh, you know, we had some good time. Now they have their own hiding place, and I can promise you tomorrow, but I can't buy back yesterday. And baby, you know my hands are dirty. Valentine. May narinig ako. Thirsty, baby. When you get drunk, I'll be the wine. Oh, I'll be there for you, despite what I swear to you. When you breathe, I wanna be the air for you. I'll be there for you. I'm living and die for you. Steal the sun from the sky for you. Words can say what love can do. I'll be there for you. Whoa, whoa. Basta malapit na naman na yung minuto ko pagka may kumatok, alam na natin yan. Mailand Ben Roque. Ayan ang utol ko. Tol, shoutout sa'yo. Arigatone. Genki desu ka? Densyo. Andyan po ang aking utol at ang aking pinsan, si Christopher Sarmiento. Ayan po ang aking mga utol. Sometimes I wonder if I could ever make it through this world without having you.
I just wouldn't have a clue. 'Cause sometimes it seems like this world closing on me, and there's no way I'm breaking free. And then I see you reach for me. Sometimes I wanna give up, I wanna give in, I wanna quit the fight. But when I see you, baby, and everything's alright, everything's alright. When I see you smile, I could face the world. Oh, you know I can do anything. When I see you smile, I see a ray of life. Oh, you know, shining down through the rain. When I see you smile, baby, baby, when I see you smile on me. At yan po ang aking mga kapatid. Nabuhay ang kanilang gabi. Batiin ko muna ang aking mga utol dyan. Muli po ang aking utol na si Mylan Ben Roque. Kapatid na Mr. Chinito. Siya po ang isang matinding dahilan kung bakit ako'y nakapagpakulay sa iyong magandang premiere. Maraming salamat. Connie Amihan. Salamat. Jovelyn Tutud. At syempre ang aking pinsan na si Christopher Sarmiento. Nasa Middle East. Maraming salamat. Nasa Arab Mall siya ngayon. Snake Water. Andiyan na. Semi-reunion na to. Maraming salamat. Muli, tol, salamat sa iyo at isa ang aking utol sa sumusuporta sa kanyang kapatid na ano-ano daw ang pinagkagagawa sa buhay. Pati mundo ng YT pinasok. Natuto siya ngayon na ilagin ang aking account doon. At kinukulit-kulit ko, tol, sige na. Gamit ang kanyang salapi. Maraming salamat sa iyo, tol. Alam ko talaga mahal na mahal mo ko eh. Baka naman. Diba, Snake Water? Maraming salamat. Triple B Channel, maraming salamat sa iyo. Alam ko ikaw may LS na. Salamat sa mga nag-stay po rito. Salamat sa aking mga kaibigan. Salamat. Insan. Maraming salamat. Nasa tabi ko si Misteriosa 27, ang inyong kumare. Misteriosa 27. Natatawa ang aking utol kasi gusto niya akong padala ng gitara eh. Kaso lang wala kami magawa. So sabi ko, order na lang ako online dito. Siya na magbayad. Yan, ganyan po kasuporta ang aking kapatid. Ganyan na rin si Christopher Sarmiento. Yan, sabay-sabay kaming lumaki niyan. Alam namin ang bawat kilos ng bawat isa. Maraming salamat. Yes, wait natin yung gitara. Sige, work muna ako. Tol, maraming salamat Arigato, tol. Arigato. Maraming salamat. At minsan na to, ingat dyan muli, salamat po sa Team Chinito na nandyan. Ayun, pagka nakaluwas daw, sige, magtatanong at baka makalipad ulit si Snake Water doon. Sila'y na mayagpag sa larangan ng musika doon. Tol, ingat din dyan. Maraming salamat sa pagdaan. Insan Christopher Sarmiento, tol. Kumpare, pinsan, utol, ayan. Buong buo kami. Ganyan kami. Matutulog ng tabi-tabi. Maliligo ng sabay-sabay. Wala mga saplot yun. Wala na si Superman also. Nawala si Superman. Snake Water at Mylan Ben Roque. Okay, ingat dyan, tol. It's me, Marge Channel. Ayan. Maraming salamat sa iyo, Marge. Taga Lopez. Si Connie Amihan kanina. Nagustuhan yung kanta ko. Jan Bon Jovit. Kilala si Jan Bon Jovit. Jan Bon Jovit. Ito kinakanta rin to ng utol ko eh. Ano nga ba yun, tol? Ingat, work muna. Hayaan lang. Okay, tol. Sige, hayaan mo lang. Matatapos din to. Maraming salamat. At huwag kalimutan bago matulog yung 12 hours kong LS, tol. Maraming salamat sa iyo. Salamat. Meron na lang po ako 5 minuto. Pwede mag-request, tol. Sige, tol. Request lang.
Sige, tol. Ano ba yan? Pagbigyan mo sana ako, nanay mo'y malan, nanay mo'y malan, nanay mo'y malantik ang mga kamay, binibining marikit. Alam mo, gusto kong ano yan eh. Kaso lang, hindi natin masasayaw pag walang sounds. Kaso lang, pagka may sounds, nakaka-copyright ako. Pero sa susunod, sige, sasayaw. Marikit ang dalangin ko. Pag ganun, puro kayuhin, puro kayuhin, puro kayuhin, di mayayabang. So Aki, andyan pa rin. Maraming salamat. Ronald Alan P, maraming salamat sa iyo. Jocelyn T, Jubilin Tudtud, Jean PH. Ayan, ang aking mga kaibigan, tol. Ito sila, nagtsatsaga at alam kong anong oras na pero andito pa rin. Mga tunay na kaibigan. Maraming salamat sa inyo. Connie Amihan, again. Si Abby Joy, andyan kanina. Maraming salamat at alam kong nandiyan pa rin. Len Vlogs, Mudra, salamat sa iyo. Sa susunod, tol, hindi na ganyan yung ibibigay mo sa akin. Magpapalipad ka na, ha? Sure ball yan, tol. Lalo darami ang mga viewers. Maraming salamat sa tiwala at sa pagpapalakas ng loob, tol. Maraming salamat sa inyo. Sana po'y wala akong nakalimutan. At syempre, bago ang lahat. Ako lang ang luma rito. Misteryosa 27. Maraming salamat sa iyo. Ano man ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin. Andyan si Utol. Regaluhan ako ng gitara. Muli po, aking hinihiling itong unting sandali na to, na tayo tumayo at tayo umupo. Sana po kung may libre kayong oras, puntahan po natin ang ating kaibigan na si Vince B. Vlog. Siya po'y nag-i-LS ngayon. Kanina pa po nag-umpisa. Sana po'y makalipat tayo doon. Muli, maraming salamat sa inyo. Mabuhay tayong lahat hanggang gusto natin. Basta naayon po sa kagustuhan ng ating Panginoong Diyos. Yung pong wala tayong naargabyado, laman ng ating puso ay kalinisan. Yung bawat sana pagtulong ang hangad natin. Tulad ni kapatid na Mr. Chinito, nanalo siya ng konting halaga sa kanyang napanalunan sa loto, ibinahagi niya ito sa mag-asawa. Nakakataba ng puso yung gano'n. Pagka may mga gano'n ay naambag ang aking damdamin. Tumutulo ang luha dahil po napakasarap po ng pakiramdam ng nakakatulong tayo sa kapwa natin. Maraming salamat. Hindi man po siya makapagbalik ng pasasalamat. Alam ko po gagawin niya yun. Mga anak po yan eh. Gumawa ka dito na mabuti. Yung ginawa na mabuti. Ganun po yan. Lagi po sinasabi ng aking mother, kung ano tinanim mo, yun ang aanihin mo. Totoo po yan. Maraming salamat sa inyo. Ayun po, 3 minuto na lang po ang nalalabi. At sasabihin ko na ang nanalo. Salamat. Insan, salamat ha. It's me, Mark's Channel, salamat. Snake Water, salamat. Christopher Sarmiento, Taga Lopez, Ronald Alan P, Kaantubay, Jubilin Tudtud, So Akim. Siyempre, yung utol ko, Mylan Ben Roque, Gina rin, loves ko, Misteryosa 27. Maraming salamat sa inyo. Jean PH, Taga Lopez, aking binabasang pataas. Triple B Channel, maraming salamat sa iyo. Tol, Connie Amihan, salamat. Tol, Snake Water 77, sikapin mong makapag-LS at para naman maano natin ang paano ko ba sabihin yun? Dami. Sabi ng utol ko, Mylan Ben V. Roque, dami subscriber ng mga to. Ang utol ko isang artista sa Japan yan. Hindi po sa pinagyayabang pero pinagmamalaki ko. Siya po naging sikat. Hanggang ngayon sikat. Sikat. Jose Rizal. Pero the best po yan. Tol, video call tayo tapos tagay tayo ha. Insan, Snake Water. Ayan. Mr. Chinito, kapatid. Insan, video call tayo, tagay tayo. Maraming salamat sa bumubuo ng Team Chinito
At sa mga dumalaw sa aking LS, maraming salamat. Salamat sa inyo. Mula sa pusong pasasalamat. Magpapaalam na po ako. Salamat. At muli, hanggang sa muling pagkikita. Wag nang malumbay, ang pag-ibig ko ay tunay. Paalam na po. I-end ko na po. Maraming salamat sa inyo. To God be the glory. Sayonara. Sa kanya ang akasya, akin ang yakal. Bye! Ronald Alan V, Idol. Maraming salamat sa inyo ni Jocelyn. Maraming salamat sa iyo. Yes. Sana sa susunod may gitara na.